Second session. Yun, San Manuel, Pangasinan. Dito ka na. Hindi, dito ka na. Ka na Wala mo ka lang. Oo. Tapos pagkabulos mo dyan, tarayin mo dahil sa saka natin. Bulos kan. Gurka. Istok tayo. Tingnan mo yung pipit niyo. Tingnan mo. Sakaling may ilang. Yun o. Second session. Final session, San Manuel, Pangasinan. Yeah, bro. Itong dam, anak ni Payne. Linyada lang din ng aso ko. Wow. Dito, bilis. May kasamang iyak pa ni Mal. Palit ano? Yung baba mo, sir. Yung panong babae. Baba mo yung panong babae. Eh, basta hawakan mo lang nila ito. Okay lang. Huwag mo masalita. Ayun. Sabi ko na nga ba, kaya hindi makasinig ng maayos pa ta. Doon sa kabila, padari mo. Ay, pagka naihingi pa, hindi pa. Ano pa kami may pinod na halay. Yung pinod balong. Mamaya pa tayo, sir. Dali nga bro, hindi makabila. Baka kami yung lalaki, sir. Yung lalaki muna, sir. Tumayo na ba ta? Tumayo na? Tumala na yan. Mas may limang abuelo sa ano mo. Lika. Isa. Try, ulit! Okay. Hirap mag-shoot talaga. Malaking breed. Lalo pag mali yung pipi. Oo, maliit yung ari ng babae. Kunting-kunti na lang, imported na. Nabigay talaga ng batit uwi na. Tapos paulag pa, pakas din eh. Tapos na. Dala, unang na yun. Pantay, sir. Isa. Ang bumalik. Igot ko, sir. Isa. No? Expert na yan, si Sir Mar Villanueva, pero nahirapan pa rin. Ganyan talaga pagka masikip. Ang ari ng babae at maliit. Kumbaga parang Shih Tzu ang inistad ng Belgian Malinois ako. Pero dahil expert ang ating shooter, pasok na pasok pa rin yan. Siyempre. Pero kung kumuha ka ng shooter-shooteran, delikado. Baka yung itits sa baba. Huwag man dyan sila. Ayun, sa mga hindi po nakakaalam, yung dam ay linyada lang din ng ating aso na isa, na si Payne. Ayun, yung kulay ng kanilang dam, kung tawagin ito dark gray. Pero sa PCCI kasi walang ganon, gray lang. Ayan, kung sumalapitan, pakita natin mamaya. Suglak pa rin bro. Naglak pa. Yun o. Naglak. Yan, kahit butas ng karayom. Yan, kagaling. Si Sir Mar Villanueva. Yan, sa mga gusto magpa-shoot dyan, no? Kahit na hindi ko na masyadong i-mention ang pangalan ni Sir Mar Villanueva. Naku, kilalang kilala na to. Oh, dito ako. Tatago ako. Tayo sa budget meal. Ha? Na, hindi talaga maka-move si Sir, oh. Kulang ang pera eh. Ang magagawa ko.
Pinulit yung ano, Italian. Para Hindi bali, sir. Bumabi kami doon sa gulay. Nakita ko yung mga video nito. Muna. Naligo daw. Sumabog yung namin yan. Nabirchin siya. Nabirchin. Ayun o. Laki load. Amo na, ayan. Ayan. Ayan, gray yan. Na dark. Ayan o. Ayan yung produce ni Clark. Ganda ng kulay. Ay, Clark Paint. Yun, ganda ng kulay. Hindi ho yan jet black. Yung jet black, mga boss, walang markings na ganyan. Pati dito, dapat black lahat yan. Yan. Kumbaga sa motor ito yung mga bagong modelo. Ano? English. Kahit mali yung TV. Lakal load yan, mga boss. Sa hawakan ko na, naris yung busal. Sige lang, okay lang. Hawakan mo lang. Pakita ka doon. Yan o, si Clark. Sir, ano masasabi mo sa trabahong Mar and Aldrin? Budget mail. Budget mail. Hindi makakit-umar. Hindi talaga makakit-umar si sir. Ay. Wala, umar talaga. Yung, sir, hindi ka kulang. Pinunan mo yung 500 doon sa kulay. Hindi, gulay ito rin. Kulang sa kulay. Niloto ko na yung kukapo. Sabi. Yan ko lang 1 point na karila. Hindi, sold na. Sold na. May nang kalabaw sana mas maganda. Na po patatagalin yung aming video. Nakita na naman nyo po yung aming diskarte at nailak na rin po namin. Nakita nyo na rin yung Damensar. Kung gaano sila kaganda. Isa ito sa mga kaabang-abang na ano na naman, papis. Yan o, sa mga Mga mamaw. mga mamaw to. Sa kulay pa lang, panalo na, tsaka sa laki ng lalaki. Yun, maraming, ano masasabi mo ulit, sir? Budget mail. Salamat. Sir, singit lang po natin yung bigay ni Sir Nagwalay, ne? Ayun si Sir. Sir, ano masasabi mo ulit? Mamaya na. Ito. Bigay ni Sir sa amin. May pera ka na nga. Nagmirinda ka pa. May gulay ka pa. Yan, bigay ni Sir yan. Mga gulay, oh. Fresh na yan. Fresh yan dahil yung taniman ni Sir dito, yan oh. Oh, laki. Ayan oh, taniman nila Sir yan, yung dun sa harap. Yan, nakalak pa rin. Natanggal na. Yun oh. Oh, yun yung itits nung akin. So, laki yan. Walang peke dyan, walang halong kimikal. Ayan, yung kanila Sir, malaki yung ano nila. Lupain yung mga taniman nila Sir, oh. Ayan oh. Oo. Kay Sir yan. Kaya huwag yung tatawagin budget bill si Sir. Nagagalit yan. Magbibigay na isang sakong gulay yan sa susunod. Oh. Ayun, tapos na po yung aming stud session dito sa San Manuel, Pangasinan. Ayan, ang ganda ng kulay ng babae. Naglalaro na po sila. Palaya. May ampalaya pa si Sir, oh. May palaya. Ayan. Galing din yun sa may Yun. Alright. Okay na. Alright. Yan na nga po ang sinasabi ko. Tinawag na budget meal. Binawi ni Sir Mar sa gulay, oh. Ayan, oh. Yan yung tinatawag na may gulay na, may pipino pa. Kulang na lang yung 2x to. Ito pa rin. Ang dami, oh. Naku. Ating kapatid yan. Ating kapatid dyan, mga idol. Maraming salamat kay Sir. Uwi na kami kila ma'am. Thank you po. Ayan. Thank you.